Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang anak ng tao'y dapat magtiis ng maraming hirap. Itatakwil siya ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga skriba. Ipapapatay nila siya, ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. At sinabi niya sa lahat, kung ibig ninyo mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito, ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong sanlibutan, kung ang katumbas naman ito'y ang kanyang buhay. Ano nga ang mapapala niya kung siya'y mapapahamak? Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po. Sa ating pong unang pagbasa ay sinasabi sa atin, nasa inyo ang kapasyahan kung kayo ang pipili ng buhay at kasaganahan o ng kahirapan at kamatayan. Tayo ay may kakayahan na pumili araw-araw at sa bawat pagpili natin, ito ba ay tama at naaayon sa kalooban ng Diyos. Ngayon na tayo ay nasa panahon ng Kwaresma, pinapaalalahanan tayo na patuloy na piliin ang buhay. At anong klaseng buhay po ito? Hindi lang po ito sariling buhay natin, kundi ang ibinibigay sa atin ay ang buhay ng Panginoon. Buhay na mula sa krus. At kapag ating nakita ang krus, tayo ba ay handang tumanggap nito? The cross of Jesus does not seem inviting. Sino nga naman ang gugustuhin na piliin ito kung ito ay pagpapakasakit at hirap? Mas gugustuhin natin na piliin ang sariling buhay kaysa buhay na ibibinigay sa atin ng Panginoon, dahil alam natin na ito ay mas madali. Ngunit ang buhay na nagmumula sa krus na ibinibigay sa atin ng Diyos ay hindi lamang pagpapakasakit. Ito ay buhay na walang hanggan. Ito ay buhay ng pag-asa. Na sa gitna man ng ating paghihirap sa buhay, mga pagkakasala at kahinaan, ang Diyos ay nagbibigay ng awa at kasiyahan. Ngayon pong panahon ng Kwaresma, piliin natin ang buhay na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Makamtanawa natin ito sa pagmamagitan ng pagpapasa ng krus araw-araw at sa pagsunod sa Kanyang kalooban. At mangyari nawa ito sa ating ginagawa araw-araw. Amen.